Season 8 stats to. And by the way, papasok na po tayo sa ating game number 3 of our first best of 3 series. Twisted Minds ang nasa red side ngayon. Blue side po ang pinili ng Rora Gaming as tatanggalin na ang Uranus ni Admiral Lanzo. So hindi magiging maganda yung trade dito. Kailangan iban yung Harit ng Twist. The best scenario dito para sa side ng Twisted is to get Harit third pick. Or second pick, I mean. Pero yung Rora, kukunin nila yung Lancelot. Ang napakahirap na sitwasyon for Twisted, they have to think about Fanny and Lancelot all together. Alam mo naman, sobrang hirap din alagaan ng isang Fanny, no? Sobrang purple buff dependent. Pinanduaylos. Wow. Inopen na lang parehas. Sabi na, sige, kung naglalansilot kayo, mag-aarid kami. Okay, so if this is Lancelot, paano kaya kung Moskov yung i-first pick dito ng Rora? Kasi may threat pa nun eh. Yun yung magiging sagot ng Rora kung sakaling mag-Fanny yung Twisted eh. But then, Twisted can pick up the Moskov Kagura as their first 2 picks eh. Yun yung kakaiba. And the CC is also open, no? Kung gusto nilang kumuha ng strong XP laner. Tulad na naman na pinag-usapan natin kanina, Lancelot talaga magiging first pick dito. Magkaharit ka pa ba dito for Twisted? Nanakawin mo ba mula kay, I think, kung maghaharit ka dito, double purpose na rin kasi ayaw mong ibigay kay Doming kahit yan. Yeah. Harit Kagura. Harit. Okay. Harit Isonshim. Oh no. The Phobius is open para dito kay Edward. Yun na nga. Phobius. Wala kasing Hylos. Walang gato. So yeah, Phobius. Lapu-Lapu is an option but I feel na Phobius yung isa sa mga magagandang option dito para sa Rora. And then they can secure yung hero din ni Doming. Usually, Granger yung sagot dito sa Harit. Pero may threat pa rin. Yung Moskov na nafe-feel ko talaga nakukunin dito ng Rora eh. There is a chance na makakita tayo ng Phobius Moskov o kaya yung naging sagot din ng iba na Lunox against the Harit. And saktong-sakto, no, I think nakapaglaro na si... No, that was Oheb. Pati na rin si Kendra na naglaro niyan last week. And si Kuya ba magiging sagot pero mukhang Moskov pa rin na magiging lucky and comfort pick para dito kay Doming. Ayun, Gatot. So at least nakuha ng Rora yung condition para sa kanila pero mahubusan sila ng mid lane heroes para dito kay Yue na magiging maganda para sa kanila. So pwede nang yung Twisted pwedeng fourth pick yung kanilang gold lane ay mid laner dito. Kuha sila siguro dito ng isang tank hero ulit para kay Kaloy. Sustain, walang high loss. Ano pang natitira dito? Na pangmuka. Badang, mga ganun. Hilda. Well, kapag nag-Hilda kasi may Esmeralda na pwedeng kunin ang Rora Gaming. Pero mukhang Kagura pa rin muna ni Sean ang kanilang kunin. 3 games Kagura straight para dito kay Sean. Isa na siguro sa mga nagiging comfort pick talaga ng Twisted Minds. What Twisted Minds need to do is ban yung Novari at saka dito yung Eve na ginagamit ng Rora. Sa mga ganitong klaseng compositions, maganda pa rin kasi yung combo ng Gatot plus Eve, di ba? Tapos, usually kapag late gamer ka, which in this case, Lancelot plus Moskov, you need some heal. At syempre, isa sa mga good combos with the Gatot Kacha, CC. Oo, inalis na kagad. And ang hirap maglaro kapag Eve kasi sa mga objektiba, hindi kayo komportable. May box, may bilog, at kung ano-ano pang mga elemento. So, ngayon, wala pa rin namang XP laner. Feeling ko, pwedeng ito ang puruhan dito ng Aurora. Yeah, I think taking away the glue potentially, no? Dahil kailangan mo rin ng harap eh. Arlot as well could be an option. Pero tandaan natin, no, sa dinami-dami ng dash na meron dito ang side ng Twisted Minds, Phobius is still a threat. Yes. May chance na iba ng Twisted Mindset. Welcome to Guok's Castle, yes. Another Kaloy hero na potential. Iba ng Rora. Sa ngayon, ang hinahanap kasi natin sa Twisted Minds dito yung pang-harap din. Kasi kailangan nila talaga ng kumbaga meat shield. Yung eventually mapupunta doon sa sandbag sa later on doon sa ating post-game stats. Wonder what that hero is. Ano pa bang natitira ngayon sa XP na ganun yung... Glue! Yun na lang. You're right. Oh, Hilda, Glue. Sino pa ba? You could say the Edith could be also just the Badang. Pero kasi yun yung mga pseudo-setters na rin natin eh. Fighter yun eh. Pero again, tama ka dun eh. Nagbabago talaga yung laruan ng Twisted Minds kapag hindi set-up hero ang hawak. Dito ni Kaloy, napapaisip ako, baka maglabas sila muli ng bago. Kasi kanina, nung game number 2, kadya sila eh. O malay mo, biglang magbalik ang Ruby sa XP lane. Medyo nakikita na lang natin yun sa gold at Rome ngayon eh.
Yeah. Ruby, the Rome roll though, pwede The na night receive sky din. tells Esmeralda, all. pinan na rin. So talagang tinanggal yung mga pangharap. May chance ng Twisted Minds na nakawin yung Phobius dito. Para makuha nila yung winning matchup. I would say, wala na rin namang CC. Pag nakuha nila yung Phobius dito, parang sila na yung may superior na XP laner. Oo, at least no, yung Phobius din kapag ka namukaan ng Lancelot, minsan nakaka-cancel yan ng mga Phantom Execution. Nakaka-irita kapag ikaw yung Lancelot. Ayan na, obvious. Kukunin na talaga nila to. So, anong mga potential XP? May Lapu. walang CC. Lapu, Arlot. Eve maganda pa rin para sa Rora. So, ayun, nakikita ko dito option para sa... And then also the Novaria na paborito din naman ng Rora to pick. Moscovaria is still a big combo. Pero when it comes to the EXP, kailangan nga din dito ng stun na. Kasi ito yung kulang sa Rora. Gatot catch up more of peel eh. So, kailangan dito ng parang setup. So, Lapu-Lapu fits the bill. Yung Arlot ngayon, parang nakakalamang na rin siya sa Phobius eh. So, mas okay na din yun. Apart from that, I cannot think of anything else. Pwede rin yung glue siguro. Kaso, parang kakapusin sila sa Damage. reliable stun and damage. Oo, tsaka yung reliable stun yun yung pinaka-importante parte. Yung kaya mong mambigla. Kaya naman Lapu-Lapu pa rin at Kimi ang kanilang kukunin. Last pick here, naghahanap pa rin sila ng kanilang roamer. Ano pa ba ang pwedeng hawakan ni Kaloy Set dito up, na no? technically pampitas? So, Padang is an option. Hindi lang maganda yung hindi lang ganun kasolid yung combo. Actually pwede na rin pala. Maganda rin, meron ka nung wall para dun sa Season Chip pag nabangka. What if sila yung mag-chip ngayon para ma-counter nila itong Moskov? Para kahit pa paano may panghabol sila doon sa sides. Kasi dyan sila mahihirapan mamaya pagka umabot na ng mga 15 minutes, 16 minutes eh. Alam mo, nung isang stat line na talagang nagtataka ako, habang natatameme tayo, yung Lolita winningest yan sa RG. Pero hindi lumulusot. I mean, 58% ang win rate ng Lolita sa RG. Across all ranks, pero hindi lumalabas sa pro play. Ang magiging choice dito ng Twisted Minds ay Badang. Na nabanggit din natin kanina, no? This has been one of the go-to roamers kapag may mga kalaban kang assassin. At saktong-sakto, Lancelot ang kanilang katapat. Ang maganda dito sa lahat nung nakita natin games 1 and 2 na nakakita tayo ng mga kakaibang picks from both teams and we're hyping up yung kakaiba na plot twist potentially mula dito sa dalawang teams natin. We end up in game 3 na very standard ng ating mga picks. Oo nga eh. Again, this is Badang no, na manggagaling dito kay Kaloy. At ano room ng Aurora? Yun. Gatot Kacha. So, at saka siguro maganda masasabi ko dito sa Badang. Kahit pa paano, pang-cancel dun sa mga puncture. Nakakairita sa Lancelot dyan, pre. Oo, sobra. And let's see kung makakasira nga ba ng tempo ang Badang pick na ito as we head on to game number 3 between Aurora Gaming and Twisted Minds Philippines. Dito na natin makikita kung tuloy ba ang win streak ng side ng Aurora Gaming o baka kabawi ba ang Twisted Minds sa talo nila sa TLPH last week. It's gonna be dependent on the tempo that they're playing in. Kapag nilaro nila yung katulad ng game number 2, yun na magiging bentahe dito ng Twisted Minds. So far, the first turtle fight, ang pinaka-importante sa dalawang teams natin. Ang gandang salpukan dito. Yue. Again, ginagamit yung advantage na meron ng isang Kimi doon sa kanya mga pokes. Ang kaganda lang doon sa, sa Kagura, nakita niyo yun, parang kahit technically pwede na siyang ma-freeze lane, binato lang niya yung payong, so kahit malayo nakuha pa rin niya yung gold at XP. And at least alam ng parehas na mid laners to ano yung lamang nila in terms of short trades. Siyempre, Kagura ang nakakalamang dyan. Pero kapag tumagal at na-up ang passive ni Yue, kailangan respetuhin ito ng Twisted Minds dahil nga napakasakit ng Kimi, especially kapag full ang kanyang passive. And now we are entering a very slow early game pero mukhang babaguhin ito ni Kaloy. Ganang suntukan talaga dito. Actually, hindi nga natin napapansin yung mga XP laners na kahit papano ay nagkakaroon din ng aksyon. And dito ata ang rotation nag-akawin ng Twisted. At mukhang crab ang paglalabanan ng Twisted Minds and Aurora Gaming for now. XP ay bibigay doon sa Yisun Shin kaya naman makakalamang na siya ng level ng bahagya lamang. First turtle ay inaabangan pa natin. Matagal-tagal pa bago lumabas yan. At mukhang nakakalamang si Doming kahit sa kanyang lane. Magkakaroon nata ng salubungan kasi nakabantay din doon sa may bandang itaas itong si Light. Pero no siya Doming Kite nagkakalamangan pagdating doon sa clear. Pero ito yung maganda siguro sa isang Moskov no? Ang bilis kasi kumilos. May way siya para makaiwas sa mga threats.
And ngayon, magkakasalubungan na ata sa unang pagong ng laban. Sa first 2 games natin, kung sinong nakakuha ng first turtle ay siyang nanalo ng larong ito. Oy! Kaya na, pumasok agad ha. Kaya lang nandun yung harang na naman gagaling dito kay Kaloy. Pero siya nabigyan. First blood kagad. Parte kay Edward. Hindi tumama yung SOD. Flicker from Sean. Pero si Demon kahit na nagtagumpay. At takas muna si Epi the King. Abig-abig ng card na nagamit. Kaya lang hindi siya nahiligtas ng Cyclone Eye. Double kill para kay Yue. And what a play from Edward once again catching 2 members of Twisted Minds. Nabasa ni Edward kung paano kumilos ang Twisted Minds na download. At saktong-sakto sa talon ng Twisted Minds na kontra agad nila. At may supplement syempre mula doon kay Light. Doon na natunaw ang Twisted Minds. Oh, and this is catastrophic para sa Twisted Minds. Agarang lalamang ng 2,000 ang side ng Aurora Gaming. Ang dami pang na-burn ng mga flicker sa side ng Twisted Minds. Kaya sa susunod na minuto ay malaki talaga ang hawak na kalamangan ng Aurora Gaming. Grabe, 3 minuto pa lang 2,000 na kagad ang naibulsa dito ng Aurora. And kung titingnan natin dito sa Infinix instant replay, ayun no, nabigyan kagad kasi si Kaloy. Oh, and yun yung masama. If your playmaker is incapacitated, yung pinilayan agad ng Aurora Gaming yung gagawa ng play para sa Twisted ay wala talaga silang nakuha doon sa pinakaunang pagong. And we talked about this earlier, Wood. Yung first turtle takers natin kadalasan ay ang nananalo sa larong ito. And in this scenario para sa Twisted Minds, nakita nyo dun sa replay, sabay na sabay yung flicker. Parehas ng cooldown mula kay Lanzo at Kaloy. Ganun ka-sync yung mga members ng Twisted Minds. You're gonna have to give it to them. However, napasa ng Rora yung pwedeng gawin. Nakakanta si Edward. Hindi lumalim si Edward knowing na pwede silang mag-deal with this cut at catch. At typically, kapag nakakita ng lapu-lapu, gusto niyang mauna. Pero in that scenario, Edward, naisip niya, what if kontrahin ko na lang yung talon ng kalaban at dun pa napaganda para sa Rora yun. Ibang klase din kasi yung lapu-lapu ngayon dahil napakababa ng cooldown ng bravest fighter ay kadalasan pwede mong gamitin pang bait ito. Yung tipong uulti lang si Edward tapos titignan niya kung anong gagawin ng kalaban bago siya gumawa ng sarili niyang play. And this is not just Edward Balboa talking about. This is the veteran legend Zero na talagang alam na niya kung paano laruin yung mga ganitong klaseng mga turtle fight as we head on to the second turtle of the game. At mukhang hawakan na nga ito ng Aurora Gaming. Sobrang laki ng lamang ng Rora. Parang 2 levels ahead. Ito si Demon Knight, hindi na yata kaya talaga ng Twisted Minds to. Mahirap na. And si Edward, chinek pa kayong itaas para lang masigurado na hindi nagtatago doon si MP at Pagong. Malayo makukuha dito ng Aurora. Ngayon ay gagamitin nila yung flow para pumunta doon sa may bandang ibaba. Pero sabi ni Demon Knight, hindi. Kuha muna ako ng farm dito sa taas at hayaan muna nating mag-react ang Twisted. Still a perfect game para dito sa Aurora Gaming. Hindi pa rin nakakahanap ng unang kill ang Twisted Minds. And looking at the composition, Wood, teka lang, mukhang may mahuli. And face crack, ang Demon Knight nakatakas. Win and phantom execution and the Tornos. Oh my goodness, pero yun yung overturn. Touch pa rin. Oh my God! Oh my goodness. Teka lang. Wait lang. Hindi pa pala tapos ang laban. Demon Knight ay nakabawi din at nakakuha. Grabe yung dodge na yon. Tornos play para iwasan yung yinyang overturn ni Sean. The Kite Brothers outplaying 3 members of Twisted Minds. At kumabit pa nga yung SOD. No? Siya ngayon kinailangan mag-back pero Lanzo versus Edward sa ilalim ng Torre. All the way dito sa may bandang ibaba. Mukhang may outplay ata na magaganap dito. Edward! Okay, kailangan niyong matras. Pero makakatakot. Ay, naku po! Nakomit din yung flicker. Alam dito ng Aurora. Ngayon si Yue aabot. Nagamit na rin yung Dark Wave. Nakipagsabayan na itong si Lanzo versus Stu. Pero si Epi the King nakantabay din. Kaloy ay nandun na rin. Fist break and fist crack. Inyang overtime. Pero nakasa na naman ni Demon Knight ang plano ng Twisted Minds. Pero hindi pa sila tapos dito. Da-dive in pa rin nila itong si Demon Knight. At doon sa may bandang itaas sa kanilang magiging punteriya. Pero tagumpay ang pagdepensa dito ng Aurora. And makikita natin dito sa Twisted Minds kahit luging-lugi na sila. Gumagawa pa rin sila ng play. But it's clear na yung start para sa Rora nagbigay sa kanila ng enough na levels, enough na attributes para mag-survive sa mga teamfights na yun. Napakaganda na ng mga talon doon ni Kaloy. 2 beses nilang nahuli si Demon Knight. And they do have a lot of chain stuns afterwards. Pero yung damage kapos pa. Ganun ka-importante ang first turtle. And now we are looking at the last turtle of this game number 3. Aurora pa rin ang may hawak pero si Lanzo yung nagbibigay ng vision. Sean nandun sa may bandang ibaba pero mukhang papasok na si MP the King. Kalahati 4v5. Magiglaban pero si Demon Knight na-secure na yung Pagong. Habang namaalam na rin kagad yung jumper dito ng Twisted Minds. Ngayon si Edward ata magiging target nila. Ang baba na ng buhay dito ni Lanzo. Kailangan niyang matras pero tinatagtad siya. Dito ni Yue. Killing spree na.
Oh my goodness! Grabe ang gigil ng Aurora dito. Still a perfect game, 6-0. Tatlong turtles na rin na kanila nakuha pero no Only siya one. first Doming Kite. It is a 2v2 scenario at wala pang access sa SOD. At magpupush na lang dito si Doming Kite. Grabe yung tapang ni Doming Kite. Actually, nakipagsabayan din sa kanya si Nosia. Kaya lang ang problema, wala siyang way para kahit papano ay makalamang doon sa naging aksyon na kanilang niluto. You can see that Twisted Minds, although gusto nila pumalag doon sa laban na yun, walang summon force si Nosha when that fight happened. So hindi nila nadepensahan si MP, The King, and Rora. Nakaramdam na hindi kayang pumalag ng Twisted Minds kahit maganda yung initiation or counter-engage from Lansu. Wala namang follow-up damage kaya tinantad na nga nila ng damage. MP Daking nga, naku, pinagtulong-tulungan na dito ng Aurora. At wala siyang nagawa doon sa pinamalas ng Aurora Gaming. Ngayon, alam kasi, kumbaga parang nakikita natin, hindi nila nire-respeto yung damage nation dito kasi wala pang damage. Di pa talaga no? Wala pa. And usually, at this point in time, dapat masakit na yung paghura. Lumalaki pa nga ang kalamangan dito ng Aurora Gaming. By the way, first kill of the game para sa Twisted Minds. Kaninang 8 minutes. Ganun po katagal bago nahanap ng Twisted Minds. At tower dive pa yun. Tower pa ang bumawas kay Light. Kung tutuusin nga yung tore ng Aurora Gaming ay pang next game pa. Uy, oo nga, kompletong-kompleto pa dito ang Aurora. At ngayon, naghahabol ang Twisted Minds. Kailangan nila mapaliit itong 7.8k na hawak-hawak nila. At, okay. So, pa-second item na dito. Itong si Yue. Grabe. 3 item power Pa spike. 3 items na. I don't think mapipigilan yung Lord na ito, men. No, there's no chance. Twisted Minds will have to defend. Look for defense. Ang kanilang wave clear, hindi ganun kataas. In-advance na agad. Lalaban pa sila. Invade agad. Grabe naman yung action dito ng Aurora. After nung Lord, diretso kagad at 5. Doon sa mga farms na meron dito ang Twisted. Hindi na ata madidepensahan. Ito rin sa may bandang gitna. Now, third tier ang natitira or yung base turrets na lang habang yung Lord naman ay nasa may bandang ibaba. Medyo mahirap tong ibabato kung tanong, Wolf. One is the win condition left para dito sa Twisted Minds. Chain stun na malupit mula sa Twisted Minds. Mahuli nila siguro, I would say Yue and Doming kahit yung good target. Tingin ko pwede na nilang tantanan ngayon si Demon Ken kasi doon na sasira yung kanilang damage output eh. I think they have to really choose their targets sa ngayon. Ang win condition para sa Twisted Minds makahanap talaga ng kills. Hindi yung specific na kill din kay Demon Kite. Siyempre maganda kung mapapatay nila yung Lancelot pero sa ngayon baka mas maubusan pa sila ng resources kapag pinilit nila itong Lancelot na to. Let's see kung ano nga ba ang magiging gagawin dito ng Twisted Minds. Kaloy, nahanap ni Demon Guys pero wala pa namang minion sa matatalunan at dadamba na nga ang Lord doon sa may bandang ibaba. Makiklear agad ito ng side ng Twisted Minds pero nabawasan na kanilang tore. Pumutok na rin yung blessing doon sa may bandang itaas. At itutuloy na ng Aurora Gaming kanilang push. AOG, dalawang naabutan pero nalabag na rin yung Zaman Force sa likuran. Ito si Kaloy, face break and face crack. Uy! Pit ata dito ang Wait, Aurora. no way. Nakakuha na finally ng kill dito ang Twisted. Kahit papano ay napigilan nila ang pagsugod ng Aurora. Wow! Kaloy is very creative mula dun sa likod yung isang badang. Definitely unexpected mula dun sa side ng Rora. Ngayon pa lang para sa Rora. Siguro okay naman sila doon. That's just lighter. Post-fight na kuha sa kanilang kill. They can still control the map afterwards. And hindi sila nakakuha ng inhibitor turret pero nabigyan naman ng babagya yung tore doon sa may bandang ibaba at malaki pa rin ang kalamangan ng Aurora Gaming. I feel like in terms of creativity, Wolf, as you said, yun yung pinaka naging weapon ng Twisted Minds to secure that defense. At least napilan nila ang sarili nila ng oras. But then again, how do you deal with a 9.5k gold lead? Hindi kasi pwedeng straight up team fight kapag ganyan. Wait lang, naghahabol sila dito. 4 na miyembro actually mula sa Uy, Rora. nahuli. Ang gustong targetin itong si MP the King! At nakuha siya kagad ni Legend Zero, mga kaibigan. Edward 4-0 and 3. Grabe to. How about that lapo-lapo? Pupuntahan ko, i-stand ko yung lugar kung saan ka papunta, hindi kung nasan ka ngayon. Really, outplaying MP the King in that scenario. Wow, and look at the damage dealt mula dito kay Edward. Currently number 1. At pumirma pa nga si Demon Guy pero doon pipilit na rin dito si Doming. Makakatakas ang side ng Aurora Gaming nang nakakuha pa ng inhibitor turret as they move on to the next Lord of the game. Huge gold lead para dito sa Aurora Gaming. 11k. Bibilang
Kabilang lang ang mga teams na nakaka-comeback sa ganitong klaseng gold lead. Man, ang laki na nito. I mean, hindi pa rin ako naniniwala sa mga 15K gold lead, 12K gold lead dahil nga sa performance ng ng Falcons nung unang araw. Pero again, feeling ko natuto na ang Rora dun. Sige, kaya naming hawakan itong lead na meron uli kami. At ngayon ay kukunin namin ang mabilisan itong Lord na ito. Twisted Minds sa magandang sitwasyon. At si MP na naman ang namaalam. Oh my goodness. Pumapana ka pa lang ng totont na ako. No way na mapipindot yung traceless. And for Twisted Minds, another crucial death para dito kay MP the King. Ibang klase yung paghahanap ni Light sa game na ito. And a weird interaction actually mula doon kay MP the King na tumitingin-tingin siya sa paligid without any kind of information. Di man lang naganap or gumamit ng kanya teammates para mag-check ng bush na yun. Kaya definitely gonna fall in that scenario. 13,000 gold lead ang ihahampas ng Rora sa base ng Twisted Minds ngayon. At nagmamarcha na nga rin ang Lord dito. Mountain Shocker na gamit na para mag-clear. Edward narito na rin sa may bandang harapan at papasok na si Demon Kite. Pinaramdam lang niya yung damage yung torno siya. Kailangan matras ni Lanzo dito. Labag yung Jammer Force para kay Nosia. At mabilisan lamang nilang kikitilin ang buhay ng Lord na ito. Pero diretso lamang ang Aurora na nakunin din yung torre dun sa may bandang itaas. Round number 2. Ang dami nilang bait dun sa may bandang ita. Hindi tumama yung SOD kung sila gagamitin din. Pero with that flicker land shaker mga kaibigan. At ito na ang paglilinis ng Aurora. Dalawa na kagandang dapat ng nila. Sila magkakasecure ng game na ito. 4-man stun mula kay Edward to seal that win with a 13K gold lead. Dominant victory para dito sa Aurora Gaming. Tuloy ang kanilang win streak. DLPH down, Onyx PH down, and Twisted Minds Philippines ay pinabagsak na rin nila. Oh my goodness, grabe! Yung land shaker plus the flicker mula dito kay Edward. Hindi rin in-expect ng Twisted Mind na mangyayari yun kasi pakiramdam nila nasa magandang footing sila right after nung kill eh. Wow, and even with the concealment, 4-5 silang nakakonceal pre. Nakatago na, nandun na sa ilalim ng base pre. Pinasok pa rin ni Edward. And that was still a spectacular series mula dito sa Twisted Minds Philippines. Still, one of the teams na kailangan talagang panoorin sa season na ito. Palakpakan natin ang Twisted Minds as we move on to our victors ng match number 1, Aurora Gaming. Tatlong panalo, sunod-sunod ang kanilang ipinamalas simula week 2. Man, grabe yung momentum na dala-dala ng Aurora Gaming. Hindi ako makapaniwala. Well, kakausapin na natin ang Aurora Gaming kasama ang ating mga hosts. Punta na muna tayo sa ating main stage. Just an absolutely incredible performance. 3 in a row for your winners, Aurora Gaming! My goodness, Coach MDB, Coach Dex, this was such a moment para sa inyo, and I want to know more about, your personal preparations for this. Considering na yung ilan sa mga miyembro nitong Twisted Minds ay nakalaban nyo noong Cebol SEA Games qualifiers and things didn't go so well for you, nakadagdag ba yun as motivation for you to be able to win this game? I think hindi siya motivation kasi nag-iisip kami ng mga plano nila kasi expect namin na marami silang gagawing kakaiba or baon para sa amin. So kami naman ni Dex, ang sabi ko, reverse lang natin sila para at least magkagulo-gulo na yung laro natin. So yun lang yung naging preparation namin nung kalaban namin sila. At yung pagkaagulo na yun, it definitely worked in their favor, Odin. Mukha nga na reverse nyo siya, Coach Dex. As someone na player turned coach, meron kaming gustong itanong na balikan natin yung brawl era rather, nung seasons 1 to 3. Ano ba yung mga natutunan mo as a player noon na kaya natin or makikita natin na nabago ngayong era? Nung panahon kasi naglalaro ko, wala pa kasi talagang dedicated coach sa mga team namin. So, naglalaro lang kami kung ano yung na-experience namin sa rank game, hindi rin uso yung scrims. So, dati talagang brawl meta siya. Hindi kami tumitingin sa objectives, talagang patayan lang. So, nung pumasok yung season 7 to 11, doon namin na-appreciate na
objective games pala talaga yung ML. At nakita natin na nag-transition talaga by era ang ating mga laruan dito sa MLBB. For sure, napakaraming development. We've developed a lot of strategies sa tulong ng ating mga coaches. And I think I'd also like to give commendation to the players. Demon Kite, you are the leader in terms of Lord kills after 2 weeks. Goes to show the dedication na meron ka for Season 16. You were talking to me about how hard it was nung week number 1. Anong nabago ngayon? Ano bang motivation nyo to make it 3 in a row para sa Aurora? Yun, parang mas compose kami ngayon. Tapos nagpo-focus lang kami sa mga bagay na may improve namin in game, syempre. Lalo na yung chemistry and connection namin in game. Tapos dito. Yun lang so far yun lang yung ginagawa namin. Talagang improvements lang overall. What's important is they know what they need to work on. And they worked on that right now. At syempre, nabanggit mo na din ng chemistry, which is, I think, nakikita na rin natin with your newest addition na si Light. Light! So far, from weeks 1, 2, and now 3, nakita ka namin na naglabas ng mga heroes. 6 pa lamang ang naililista namin. Ano pa ba yung mga aabangan namin from you? Di ko alam kung ito na ba gamit ni Coach, yun ang gagamitin ko. So, reverse lang din nila. Uy, oo nga. Di ba, Coach, nung tumayo ka sa Turkey, parang may Atlas kaming nakita. Makakita ba kami ng ganun later on? Mas marami pa doon. Higit pa doon yung makikita nyo kay Light. Mas marami pa, and I am definitely excited for what is about to happen. Once again, your winners, Aurora Gaming! What a performance from the Northern Lights, and just like what their fans have mentioned, they are seizing the win for the 3rd straight win. We're so excited to see kung ano pa nga ba ang hinahanda nila dahil sabi nga ng mga coaches, depende sa mga nakakalaban nila ang kanilang paghanda. Nothing but the top ang kanilang inaasam. But now, we're gonna toss it back to our casters. Maraming salamat, Hans and Odin. Babalik tayo dito sa ating casting desk at after makita ang saya ng Aurora Gaming after those 3 momentous wins. Hindi biro ang kanilang mga nakalaban sa huling 3 matches nila. Nagsimula yan with the MSC and M-Series defending champions at ngayon yung number 1 seed Twisted Minds for MPL Season 15. What a wins. Ibang klaseng win streak ang meron ng Aurora ngayon. May napakiramdam mo parang bumabalik tayo sa Season 15 performance ng Aurora. Pero again, ang ating MVP walang iba kundi si Legend Zero, Edward. 0 deaths din, pare ko eh. And ang daming mga naging proactive na plays dito ni Edward. Wolf, ano bang pinaka tumatak kung bakit nga ba MVP worthy game ito for Edward? Well, di ko pa rin makalimutan yung last play na ginawa niya kung saan 4 yung nahuli niya with the ultimate. And we can see through the highlights, the first one as well. First turtle na sobrang crucial dito para sa side ng Rora kasi instead na mag-initiate dito si Edward, na-identify niya yung isang mas magandang play which is mag-peel para sa kanyang team in combination with Light. Na-counter nila yung talon nila Lanson ni Kaloy at tuloy-tuloy na ang pananalasa ng Rora. But look at that. Wow. Demon Kite ang hirap patayin at ma-outplay pa once again in this case under the turret. Ayun grabe yung performance na pinamalas dito ni Demon Kite. And dito natin makikita talaga kung gaano kataas ang micro-mechanics dito ni Smiling Demon. And again, hindi natin dinidiscount yung ideya at ginagawa dito ng Twisted Minds. It's just that nagpo-focus kasi sila kung paano nila papatayin si Demon Kite, no? Oo, and ang nakakatuwa dito kay Demon Kite is pakiramdam ko ito yung mga kamot ulo plays na lang eh. Kapag may Lancelot ka na kakatiting na lang ang buhay, yung isang piraso na lang kung natamaan siguro ng Rush Umbrella o kung ano mga skill ay siguradong yataps na. Hindi pa rin natuloy. And again, this is the final team fight of this game number 3 kung saan nag-5-man conceal ang Twisted Minds. Ang ending noon ay nagdikit-dikit sila for a perfect stun mula dito kay Edward on his lapu-lapu as we ended this game fairly quick. Nasa under 14 minutes pa rin tayo. In fact, I think for the last 3 games natin sa serye na to ay under 14 minutes ang ating mga laro. So, ang identify ko kasi dito kapag ganun yung mga moments kung saan puro mga one-sided games. In fact, ganun yung nakita natin for 3 games. Ibig sabihin sa draft nagsimula yan. And in games 1 and 2, it's evident na yung team na merong mas magandang baon, yun yung mas nananalo sa game. But in this
is game number 3. Although may factor yung draft, naniniwala ako na yung mga heroes na nakuha dito ng Aurora ay yung mga heroes na malakas talaga sa metagame. For example, getting that Lancelot. At yung fact na umabot pa sa kanila yung Lapu-Lapu kind of makes you think Twisted Minds might have done something wrong dun sa second phase ng banning. Kasi alam naman natin na meron yung Phobius na option. Actually, yung fourth pick Phobius dito ng Twisted Minds, I would say napakaganda niya. However, open pa rin yung Lapu-Lapu na bigla na lang din nagpaiba ng tempo dito para sa Rora. Yeah, and looking at the damage dealt and damage taken, ibang klase ang pinakita talaga ni Edward dito. That is MVP-worthy numbers. Number 1 both in damage taken pati damage dealt. Ganyan ka-importante ang XP lane ngayon sa loob ng ating meta. Alam mo, namiss ko talaga tong mga heroes na ganito ni Edward kasi dati nakakita tayo ng ganyan kapag nakatank jungle, tsaka lang lumalabas ng mga damage na XP. Pero ngayon kasi sobrang ganang-gana na, no? Ganda nung lalo especially Lapu-Lapu kasi parang pasok siya sa utility, pasok din siya sa assassin jungler. And nakikita natin yan si Domain Kite, ang ating BP Irish guy once again. Tapos na carry and sandbag. Sila dalawa pa rin. Tingin ko talaga nag-usap tong dalawang to eh. But we gotta have to hand it to Light din. Sticking to his role in this particular game. Hindi tayo nakakita dito ng maasim na talon mula sa gatot. Talagang pang-protect yung ginawa niya. And solid na pag-protekta talaga dahil nabigyan nga ng chance dito si Domain kahit ang ating BPI rich guy na makapag-farm sa larong ito. At kitang-kita naman yan sa minions, sa 6,000. Literally, ibig sabihin niya na napakalinis na kanilang laro. In fact, the first kill na nakuha ng side na Twisted Minds ay pumatak lamang ng 8 minutes. Ganon katagal na pressurean or sabihin